Yo, ayan, tapos na yung ating pinakamasarap na chicken arroz caldo. Ayan. Kumpleto sa kumpleto sa mga palamuti. So, ayan na. Nauna nang kumain tong isang to kasi sobrang gutom na raw niya. Ayan. Let's eat, guys! See. Karon ba itong super typhoon, guys? Ingat kayo mga Taga-Luzon. Oo nga pala, may anong pangalan ng typhoon na yun? Kaya dyan sa mga Taga-Luzon, guys, ingat kayo dyan, guys. Grabe na dyan yung tuiga, guys. Stay at home kayo, ha? Tsaka magluto na lang kayo ng arroz caldo. Chicken arroz caldo, perfect sa malamig na weather. Sarap. One of my favorite talaga itong guys. Arroz caldo. Since bata pa ako. Sakto kasi may kami, may kaning lamig. Yung kagabi ba? Sobra. So, inarroz caldo ka na lang ngayon. A few inches later. Please don't not be arsehole this time. Hey! What's up mga bibi? Nag-edit ako ng guys, ng vlog. In-edit ko yung lakad namin kahapon. Pumunta kami ng Parmao. Maya-maya darating sina Wendell tsaka Asok. Hindi atay. What's up, mananap? Ano butang? Ha? Bata na dira. Unsa na gud na mo? Ayun ninyo. Oy, pilait lagi no. May nada kami mga dito. Mga pagkain para sa mga special na bisita dito. Sa akin nagmotor ni. Amin. Managitag medyas rin mo na bagong uso rin. Oo na ka oh. Unsa koy? Gisunruk ka na ko na wag tang kuan ni, wag tang tatak ba. Oo, tapulang yung mga story. Sige na, sige na. Tara. Practice na, practice. Ano dere besok? Oh. Visit ng gatay eh. Yaw as mag juicy kita no sayo. Atayo sa bukang nagsayaw yan. Dali no, sige po di siya. Nagkuhan bagay ko nag-study bagay ko. Window. Oh na, nitsu ni atay. Atay ano? Oh. Sige, second set. Second set di ba? Ate mo tapunan yung kanino. Ikaw, tubangan ano? Kaya tubangan ni. Aga ko di bigan, mura ka pasinuba. Lo, pabutan pa. Buta kung buhay na kita ganana mo. Alright, final round kami sa TikTok challenge. Sa ito na, raindrop challenge. Officially missing you. Rooftop. Officially missing you pala. Barog na, Jackie. Oh, lagi! Yawa eh. Pero kainat mo. Juicy, mo na lang sa'yo. Asal yung gata eh. Yawa. Ako na may hataw doon. Maiko man tanin yun. Mura kang bataga kang pusisos yata. Sige, hamos. Gapa, ginawa. Alright guys, may video kami dito. Ayun, na-set up na namin. Someone out there who can bring me back. Yung bagas gitara. One perfect soul. Puro na siya pagpagin.
You get by with a smile. You can never be too happy in this life. Ayan na po, kakanta na po aming lead singer dito. Lead singer? Oo. Lead ng mga yabag? Wow, nagsalita. Ay, sus. I'm going. Uy! Layo pa nga, oy! Layo na kayo. Ay, pag-vlog na dito ang binabi. Uy, nung sumang ka. Pag-tiktok lang dito ka. Yes, I kinda like the way you numb all the pain. TikTok ba rin? TikTok lang yun. Nag-video ka eh. Mga kanta ka mo sa TikTok eh, kanta. Oh, sabi mo. Kapakan! Somebody to heal, somebody Bantag din na makuha ng mga pambabae ka na ha? Looks like we made it. Yaw! Look how far we've come, my baby. Oh, wow, wow, wow. Oh, wow, wow, wow. I know you love me. I know you care. You show it never, and I'll be there. Oh, we're not good quit playing. We're just friends. What are you saying? Baby, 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 oh. Touching the rooms of mine. Ato mga kotse siya, lingaw kayo itong mga Oo, kotse. mga kotse siya, pagdukat Oh yeah, mga kotse siya. Ain't nothing but a heartache. Ano ba? Oh, atayo ay pang the bushing, the bushing. Atayo ng harana ang buong, uy. Uy. Anak-anak. Hindi, awitin pa, awitin. Kana. Kana. Uy. Uy, ate, uy, undang panguyab ang buang, uy. Uy, undang panguyab, bisagi. Uy, oh, ayat, tay. Bisa galipin, nagipanguyaban nga nagbalik sa buang, uy. Ataya na, uy. Oh? Oh? Ataya sa buang, uy. Naamong ka na si Bilian, uy. Uy, naman Atay, gauwa na. Uy, yung helmet, uy. Dati. Nakakira mo ito ko helmet dati. Thank you, bye! Ano sabi day, chinky day? Gunit mo, murabi kang kapaling ko. The next day. Nya, asa man? Ay, tinaan na lang sa dako. Ayun na lang. Manangkin pa natin sa ulo. Yan, meron na po kami mga Christmas decorations dito guys, oh. Ito na sa mga parol kami dito, iba't ibang klase, kulay. Ayan, tapos nandito pa yung mga ibang parol namin, oh. So, pinaghahandaan talaga namin yung darating na Pasko. Okay, ma'am, saan ang ganahan mo style, ma'am? So, hanggang saan gusto yung, mo, ma'am? Paputulan, ganyan? Gusto kayo abaga, ni? Abang kakasang abaga. Ang baga, dire. Para lang ako naggupit ng ng mga bulaklak, bermuda. Yun lang yung isipin nyo. Para nagugupit ng bermuda, guys. Yung duranta. So, diba? Straight. Ito kasi yung inspiration ko, guys, oh. Ito yung pinagkopyahan niya, guys. Ayan. Ayan, di ba? Pakir niyo, yate. Oh, ha? Walang pinagkaiba. Right, so tapos ko na siyang magupitan, guys. And
And very satisfied naman yung customer natin, no, as usual. And ngayon naman is, ako naman yung ano niya. Tina ba? Dami ko ng puti, oh. Tingnan nyo. Halos pulo, dami ko ng puti-puti na buhok. So, titinaan niya ako, guys. Ng kulay. Si kulay namin. Orange. Orange is the new black. Ang beses ko na itong nagawa, no? Powder. Taste test. Mix it well. Uy, mong baka, mga Britney mo. Mga parol yan. Tibugol man eh. Ayan. Nagubad ako guys para hindi maano yung damit ko na tina. Mga Ay, singlihok. May bakas pa, uy. nagkuhan. Ito mana, pali maklarong kaspa. Murag Australianis ani. Murag si Asyong Salonga. Tut, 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 tut. Purma na ni helmet ron. Bisan mo kasi ligong-ligo na ako. Alright. So, banlawan natin after 30 minutes.